Hello ka OJ, ako si Arnel Tandang. Nandito kayo ngayon sa aming AJJ Seedling Farm dito sa Masiit, Calauan, Laguna. Halika, pasok kayo. Actually, ang pangarap ko talaga ay talyer. Kasi bata pa ako, mahilig na ako sa mga mechanic, sa mga sasakyan. Nung nag-graduate ako ng high school, so gusto ng tatay ko, sa UP ako mag-aaral. So graduate ako doon ng agriculture, major in plant pathology. So doon nagsimula ang pagiging ko sa halaman. Nakapagtrabaho ako ng pesticide company. So salesman ako doon. After noon, napunta ako sa isang seedling company. Ako yung tumawag nila, sales and marketing manager para sa buong Pilipinas. Bali ang hawak ko noon, mga seedlingan na doon sa company na yon. So inisip ng anak ko na kaya ko naman daw gawin, magtayo kami ng sarili. So doon nagsimula ang business namin. Kaya seedlingan, kuha ang sales and marketing manager ng isang seedling company. So ako lang po project ng sales nila. Tsaka ako rin yung gumagawa ng plano kung paano yung benta. Naisip ko, kahit makuha ko lang ang 1% ng benta nila sa Luzon o dito sa Calabarzon, so malaking kita na, kaya inisip ko sidlingan na lang. Tsaka hindi masyadong matrabaho. So, mahirap humanap ng kliyente lalo na established na yung mga nauna. So, dahil nga dumaan yung pandemic, so yung perang para dito sana, ang ginastos namin noong panahon ng pandemic kaya medyo nauubusan ng capital. Kahit walang order ng katanim para sa mga walk-in kasi meron din naman time na may napunta na sa mga backyard gardening. So doon naman kami So yun ang tumawid sa amin yung mga backyard gardening. Kaya kung makita nyo yung ibang background natin, mga ornamentals. Kasi nung nag-pandemic nga, medyo humina ang farming. Gawa yung mga bukid. Sabi nung mga kliyente ko, hindi sila pinapayagang lumabas. So ang nangyari nung pandemic, ang malakas, mga plantito-plantita. Kaya nangyari, naglagay na rin kami dito ng kaunting pang mga ornamental. Bali sa anak ko ng ornamental sa asawa ko. Simula kami, wala naman talaga kaming pera. Bumili kami ng sakyan. Dun sa pang-deliver nito, nasa 300. Tapos yung construction nito, tsaka yung maliit na opisina, nasa 300 din. Tapos yung gamit, nasa 200. So umabot yung mga almost 800,000. Itong lugar na itong pinagtitirikan ng greenhouse namin, malinirentahan lang namin. Kasi unang nakatayo dito, yung ornamentals para sa asawa ko. Since malawak naman to, hinati namin sa dalawa. Yung nangyayari ngayon dito, yung kalahati sa seedlingan, yung kalahati sa ornamental. Malakas, sili na tingala. Yung tatawag na tingala kasi nakatirik siya, yung ginagamit sa mga inasal. Kasi depende sa presyo kasi minsan kung nagtaas ang presyo ng kamatis. Kung mataas ang presyo ng sili sa farm, sili. So walang panahon, wala siyang specific na panahon. Depende sa farm gate price ng mga commodity. Bali dito sa seedlingan, ang kinikita namin depende sa panahon. So yung maximum, kung mapuno natin to in 30 days, meron kita kami more or less 83,000. Depende sa season ng farmer. Diba kung wala namang season, kita ka lang ng 10,000, masaya ka na. Nakadepende kasi ito sa season ng farmer pagkatanim. Monthly ang renta namin dito. Nakakontrata kami ng 2 years renewable. Bali ang renta namin sa dalawang pwesto na to, 16,000 per month. Kahit anong business, ang unang iisipin muna, yung market. Kasi kung nag-produce ka, wala kang market, hindi kawawa ka. Kaya dapat alam mo yung background ng market mo, hindi lang yung, dito mabili. Kaya ko to, nung ginawa ko to, kinuha ko yung lugar. Sa mga nakalugar, ano-ano ba yung mga takatanim? Ilang hektare yung tinataniman ng ganito. So, bago ko nag-project, kung kaya kong gawin. Kasi kung alam mo nga market dito, pero yung susuplayan mo maliit,
O baka yung babahid mo sa tawan mo, luhod ka pa. Kasi nung unang trabaho ko, nakalibot ako sa buong Luzon. Yung family tie namin, hindi masyadong mahigpit. Kaya nung nag-business kami, lagi kami magkasama. Na which is mas maganda. If you have an interesting or inspiring story that you want to share, email us at stories.onlygood@gmail.com. At para wala kayong ma-miss na video ng OG channel, subscribe na and hit the notification bell to get updates on our latest episodes.